Amen. Good morning po sa bawat isa. Yan. I invite everyone, tayo pong lahat ay tumayo sa presensya ng ating Panginoon. Yan, maging yung mga kasama po natin sa ating pong live stream. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. So bago po ang lahat, tayo po muna ay umikot. Batiin po natin ang bawat isa. Sabihin mo na sabay-sabay tayo magpupuri sa ating Panginoon. Amen. Kamayan natin ang bawat isa. Tayo umikot. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y manguna. Habang may pag-ibig magkaisa, ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nanguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Amen. So, sa umaga pong ito, tunay nga na sama-sama po nating purihin at sambahin ang ating Panginoon. Sabi nga po nung inawit natin, anumang pagsubok ang ating pong pinagdadaanan, anumang challenges ang meron ka ngayon sa iyong buhay, patuloy tayong sasamba pa rin sa ating Panginoon. Amen? Ayan. Kaya po sa umaga pong ito, muli nating ibulog ang ating puso, ang ating pong mga buhay sa ating pong Diyos na buhay. At ating po siyang purihin ng buong puso sa Espiritu at katotohanan. Amen. Ang puso ko'y dinulog sa'yo.
tayo manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Diyos. Purihin ka, Panginoon. Sa kadakilaan mo, Panginoong Diyos, maraming salamat. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pinupuri ka namin, banal na Santo Espiritu. Maghari ka, Panginoong Diyos, sa aming kalooban, Panginoon. O Holy Spirit, maghari ka sa aming kalagitnaan. Holy Spirit, maghari ka sa iyong mga salita. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Lord, narito kami, Panginoon. Nagpapakumbaba, Panginoong Diyos, sa iyong harapan. Nagsusumamo, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, sa lahat ng aming kasalanan. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, sa lahat ng aming kakulangan. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, sa lahat, Panginoon, ng aming mga pagkukulang sa iyo. O Holy Spirit, manangan ka sa aming kalagitnaan. Holy Spirit, kailangan ka namin. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Panginoong Diyos, maraming salamat sa umagang ito. Patuloy kami, Panginoon, na lumalapit sa iyo. Patuloy kami na nagpapakumbaba sa iyo, Panginoong Diyos. Nakikita mo, Panginoon, ang aming mga puso. Nakikita mo, Panginoon, ang aming mga buhay. Nakikita mo, Panginoon, ang kalagayan ng aming mga kaluluwa. Kaya't sa umagang ito, Panginoong Diyos, Lord, linisin mo kami, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo. Linisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo. Upang, Panginoong Diyos, malinis kami, Panginoon, na dudulog sa iyo sa umagang ito. O Shikeradahaya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pababain mo, Panginoon, ang apoy ng iyong kapangyarihan sa aming kalagitnaan. At pumasok ka, banal na Santo Espiritu, sa aming mga puso. Upang ang aming mga puso ay bukas na tumanggap sa iyong mga salita sa umagang ito. Holy Spirit, sino man ang gagamitin mo na anak mo sa umagang ito, itinataas ko sa iyo ang kanyang buhay. Holy Spirit, kumilos ka sa kanyang buhay. Kumilos ka sa kanyang bibig. Turuan mo siya, banal na Santo Espiritu. Ano man ang mga salita mo na ihahayag niya sa umagang ito, Holy Spirit, ikaw ang magturo sa kanya. Itago mo siya sa krus, likod ng iyong krus, Panginoon. Oh, Holy Spirit, kumilos ka. Kumilos ka sa umagang ito. Kumilos ka at buksan mo ang puso ng bawat isa. Buksan mo ang tenga ng bawat isa upang marinig namin ang iyong salita. Buksan mo ang aming mga puso, banal na Santo Espiritu, upang maitago namin ang iyong mga salita sa umagang ito. At walang lalabas sa lugar na ito. Panginoon, anuman ang dala-dala o bitbit ng bawat isa. Panginoong Diyos, ang iyong mga salita, Panginoon, ay gagamitin mo upang ang lahat ng nagdala ng kabigatan sa kanilang mga puso. O Hashida Halahaya, O Lord, nakikita mo, Panginoon, nakikita mo, Panginoong Diyos, ang buhay ng bawat isa. Itigin na, Lord, ang salita mo, Panginoon, sa umagang ito, ay gabitin mo, Panginoong Diyos, na maging kalakasan, Panginoon, sino man ang nanghihina. Sino man, Panginoon, ang mayroong problema. Sino man, Panginoong Diyos, ay may nararanasan sa kanyang katawan. Lord, ang iyong mga salita, Panginoon, sa umagang ito, ay maging kalakasan, maging gamot, maging kapayapaan ng bawat isa. Holy Spirit, Holy Spirit, alam namin na may gagawin ka sa umagang ito. Alam namin, banal na Santo Espiritu,
na nakahanda ang iyong pagpapala sa umagang ito. Kaya't pinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon, ang lahat ng aming gagawin sa umagang ito. Sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Amen. Amen. Napakadakila po ng Panginoon sa buhay natin. Kasi sa oras po ng kagipitan, lagi po siyang nandyan nakaagapay po sa atin. At pasalamatan po natin ang Panginoon dahil siya po naghahari sa puso ng bawat isa. Kaya wala po tayong gagawin ngayong umaga kundi purihin, magpasalamat, sambahin ang ating Diyos na buhay. Amen? Sabay-sabay tayo, halina, purihin ang Diyos! Yes! Go! Halina't purihin ang Diyos. Pagpapala niya sa atin lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamatan. Halina't purihin ang Diyos. nagbabago sa bawat isa. Amen? Amen. Kaya po sa umagang ito, tayo po'y patuloy na magpuri at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At patuloy nating sabihin, i-declare sa umagang ito na ang ating Diyos ay tunay ngang kahanga-hanga. Amen.
umaga pong ito, patuloy nating simbahin ang ating Panginoon. Patuloy nating ideklara ang kabutihan, ang katapatan ng ating Diyos. Sabi nga po sa awitin natin, gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, ang puso ko ay sa'yo, nagmamahal sa habang panahon. So, yun po ba ang panalangin ng ating puso sa umaga pong ito? Kahit may problema tayo, kahit may pagsubok tayo, patuloy pa rin po ba tayong nagmamahal sa ating Diyos? So ito pong awit na awitin po natin, maging panalangin po ng ating puso na kahit ano yung pinagdadaanan natin ngayon, kahit ano man yung laman ng puso mo ngayon, kahit ano man yung sitwasyon ng buhay mo ngayon, na patuloy pa rin tayong magmamahal, patuloy pa rin tayong sasamba sa ating Diyos na buhay. Amen? Kaya po, bawat isa po sa atin, muli, buksan natin ating mga puso sa ating pong pag-awit, sa ating pong pagpupuri sa ating Panginoon. Maging tunay na pagsamba, tunay na papuri ang bigay natin sa ating Diyos na buhay. Mayroon
nagpapasalamat, O God, sa iyong kabutihan, sa iyong pag-ibig, O God, sa bawat isa, Panginoon. Tunay nga, O God, dahil sa iyong pag-ibig at biyaya, Panginoon, kami ay narito, O God. Ang aming puso ay punong-puno ng pasasalamat, O God, sa lahat ng iyong ginawa sa bawat isa, O God. Tunay nga, Panginoon, patuloy naming itinataas ang aming papuri, ang aming pasasalamat sa iyo sa umaga pong ito, O God. And Lord, tunay nga, O God, salamat sa iyong presensya, Panginoon, na patuloy niyo pong ipinararanas sa bawat isa, O God. Dahil tunay nga, O God, sa iyong presensya, Panginoon, may kagaanan, Panginoon. Salamat, O God, sa pagpapala, O God. Hallelujah. Yes, Lord Jesus, tunay nga, O God, tanggapin niyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba at pagluwalhati sa iyong pangalan, Panginoon. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. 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 Bago po tayo magpatuloy, let's continue worshiping our Lord. May we sing this song, kay Kristo lang ang tiwala ko. Amen. At sometimes, sino po ba dito ang nakakaranas na paminsan yung tiwala po natin na liligaw? Amen po ba? Amen? So, may we sing this song and let these words minister to each and every one of us. At samahan niyo po kami, samahan niyo po ang bawat isa to utter these words para sa ating Panginoon. Amen? So, kahit po tayo po'y nakaupo, it's okay. But, our hearts are still naroon po na nagpupuri at sumasamba sa ating Panginoon. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin
sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo For the last time, let's sing this song. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo Sa bawat tagumpay. lang. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Thank you, God, for your presence in this place. We honor you. We glorify you, God. Holy Spirit, have your way in our midst. It's not our might nor our power, but by your Spirit. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay amin pong hinihiling at tinudulog sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Amen. Are you ready for the word? Amen? Pakisabi po sa iyong katabi, handa ka na ba? Pakitanong sa iyong katabi. Amen. Amen. Nandito pa rin po tayo sa buwan ng Marso. Amen? At malapit na po ulit magtapos ang March. Third week na po ba ngayon? Third Sunday. Maya-maya, September na naman. Pasko na naman. Amen? So, ang topic pa rin po natin for the whole month is about, ano po? Passion for the souls. Nauumay na po ba tayo sa passion for the soul na yan? Amen? Pero hindi po, dahil po ang salita ng Panginoon, siya po nagbibigay sa atin ng kalakasan, ng encouragement, at ng direction na kailangan po nating tahakin. Amen? Hindi po aksidente na meron po tayong mensahe na binabaan Diyos through Bishop about passion for the souls. Amen? Pero himay-himayin po natin. Mga nagdaan, marami pong diniscuss sa atin regarding about the soul. Amen? Ito pong soul na to, hindi lamang po pala sa unbelievers. Amen? But as well as for those who are in Christ. Amen? The believers. Balikan po natin ang ating pong teksto. The text dito po sa Matthew chapter 9 verses 35 to 36. Matthew chapter 9 verses 35 to 36. Sabi po dito, Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among people. Verse 36, ito po yung pinaka-main verse natin. But when he saw the multitudes, he was moved with, ano po yan? He was moved with compassion for them. Bakit po? Because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd. Ang Diyos po magpala sa pagbasa po ng kanyang banal na salita. Gusto ko pong mag-concentrate po tayo pansamantala dito po sa words na about the sheep and about the shepherd. Those words are very familiar sa atin kasi simula po ng mga bata tayo, tinuturo na po sa atin. Amen po ba? Sa Sunday school, tinuturo po yan about the sheep, about the shepherd. Amen? Pero do not close your heart sa nais ng Diyos na maging mensahe para sa inyo at para sa atin. Amen? Keywords to remember about sheep. Ano po ba itong sheep na to? Sabi po rito, a domesticated ruminant animal with a thick woolly. Ito po yung nakikita natin na tupa, no? Yung hayop. Amen? Pangalawa, hindi lamang po tinutukoy about the sheep, pwede rin pong tukuyin about the person.
A person regarded as a protected follower of God. Are we a follower of God? May kausa po ba ako? Are we a follower of Christ? So therefore, we are considered, ano po, a sheep. A person who is too easily influenced or led. Ako po, nung meron po kasi kami ni Pastora Shik dati, may alaga kaming kambing. Amen? Yung pinili po namin, I think kay Tatay Efren. Sino po ba yung Tatay Jaime pala? Amen? Nakita ko ang ugali ng kambing, ibang-iba sa ugali ng tupa. Sino po bang nakakaranas nun? Ako po, nung may alaga kaming kambing, lumalaban siya. Kapag idadalin mo siya sa isang lugar, ayaw niya. You have to force that animal para lang mapasunod mo sa gusto mo. Amen? Taliwas ito sa ugali ng tupa. Kakatayin mo na lang yung tupa, susunod pa rin sa'yo. Amen? Yun ang kaibahan ng kambing sa tupa. Ito po, a person who is too easily influenced or led is considered a sheep. Amen? Kaya po, ang mananampalataya, being a sheep of our Lord Jesus Christ, sometimes we are being easily persuaded. Sometimes we are easily influenced by other people. Kaya nga po, it's a mandate for us, believers, mga kapatid, to read the Word of God. Dahil po sa mga panahong ito, napakarami na pong mga nagtuturo. Tama po ba? Buksan mo yung messenger mo, buksan mo yung Facebook mo, buksan mo yung television mo, maglalabas yan. If we are not guarded by the Word of God, maaari yung direction mo, maaari yung katuruan na binibigay nila, doon na pala tayo sumasama. And sometimes, that way ay iba pala sa direksyon ng Panginoon. Taliwas pala sa direksyon ng ating Panginoon. Ito po, gusto ko po itong last na definition po ng sheep. A person being directed. Those are the meaning of a sheep. Ngayon po, pupunta naman po tayo sa kahulugan po ng shepherd. A person who tends and rears sheep. Ito po yung pastol, nangangalaga ng mga animal na tupa. Pangalawa, member of the clergy who provides spiritual care and guidance for a congregation, just like our pastor, just like our bishop. They give guidance to someone, especially on spiritual matters. Gusto ko pong tandaan po natin itong mga bagay po na ito, itong mga kahulugan na ito, dahil mayroon po itong kinalaman sa pag-uusapan po natin ngayong umaga. At ang huli po, guide, a person who guide or directs in a particular direction. Halimbawa po, nagbibigay ng direction, hindi lamang po at patungkol sa gawain dito sa spiritual na mga bagay, but as well as who gives direction to a family. If you are a parent, if you are a father or a mother, you are considered a shepherd of your own family. Nagkakaintindihan po? Amen? Because you are giving direction to your family. Hindi lamang po ang shepherd pinag-uusapan pagpatungkol sa pastor. Nagkakaintindihan po? In your own personal life, you are considered a shepherd. Pangalawa, to our community. Sino ba yung shepherd ng ating community? Maaari po sa national, maaari po sa local. We have the president, we have the mayor, pag local. Amen? They are considered our shepherd. Pangatlo po, pagpatungkol po sa church, our pastors, our elders, they are considered a shepherd to us. Nagkakaintindihan po, mga kapatid. Amen? At patungkol naman po sa ministry, ang nagbibigay po ng direction for every ministry is the ministry head or the ministry leader. Nagkakaintindihan po. Kaya lahat po tayo in our own personal life, we are considered a shepherd. Amen po ba? Kaya po, napakahalaga po ng role po natin being a shepherd ng ating
Panginoon. Puntahan lamang po natin, ito pong Ezekiel chapter 34. At napaka-crucial po ang isang shepherd, ang gawain ng isang shepherd. Sa Ezekiel chapter 34, may binabanggit po rito ang ating Panginoon. Ito. And the word of the Lord came to me saying, kaya po yung pagiging leader mo sa church, pagiging pastor mo, pagiging leader mo sa iyong pamilya, napakabigat po ng responsibilidad. Nagkakaintindihan po. Amen? Marami po nagde-desire, gusto ko maging pastor, sabi nga po, much is given, much is required. Amen? Hindi lang po tayo sa position base. Dahil ang Panginoon po, nagde-decide po siya kung bakit kanya pinili because of your own personal life sa characteristic mo. At alam ng Panginoon that you can and you can lead. Amen? Yung group na kinabibilangan mo. Ezekiel chapter 34. And the word of the Lord came to me saying, Son of man, prophesy against shepherds of Israel. Prophesy and say to them, Thus says the Lord God to the shepherds, Woe to the shepherds of Israel who feed themselves. Should not the shepherds feed the flocks? Amen? Kaya po ang pagiging pastor sa loob ng iglesia, hindi po basta-basta. Amen po ba? Ang pagiging leader sa loob ng iglesia, hindi basta-basta. Because if we are not doing it right, pananagutan natin sa Panginoon. Nagkakaintindihan po. Amen po ba? Kaya po yung responsibilidad natin bilang pastor, bilang leader, we have to do it in accordance to what God wants us to do. Amen po ba? In accordance to the way God wants us to be. Kung saan ang Panginoon nais niya tayong tahakin. Amen? Kasi po, pagharap natin sa Panginoon, it is our responsibility. Tatanungin tayo ng ating Panginoon patungkol po dyan. Amen? Sabi po ito, tuloy po natin. You eat the fat and clothe yourselves with the wool. You slaughter the fatlings, but you do not feed the flock. Amen? At in every ministry po, tinatawag ko nga po ang ministry is a church within a church. Kasi tayo po mismo, our bodies, our lives are considered a church of God. Amen? Pag nagsama-sama tayo sa ministry, meron tayong tinatawag na ministry head. Amen? At yung ministry head na yan, pananagutan tayo sa harap ng Panginoon. If that ministry head or ministry leader is not doing, amen, ang intended na dapat gawin niya, na sinasabi ng Panginoon, pananagutan niya tayo sa harap ng ating Diyos. Nagkakaintindihan po. Same holds true sa ating pastor. Same holds true to our bishop. Amen? Maganda lang pakinggan. O bishop, maganda lang pakinggan, pastor. But the responsibility behind or within ay hindi po basta-basta. Nagkakaintindihan po. Amen? Sabi nga po, pag tinawag ka ng Panginoon, it is irrevocable. Kasi ikaw yung pinili ng Panginoon eh. Kung meron lang ibang pagpupuntahan, kung meron lang ibang pipiliin na vocation na sinasabi nila, ako po mismo, ayoko maging pastor. Bakit po? Because the responsibility. Because ano yung inaatang sa'yo ng Panginoon. But when God calls you, you have to obey. Amen po ba? So I'm talking po sa bawat isa po sa atin. Amen? Hindi naman po mga pastor. Even you yourself as a ministry leader, as a ministry head, you yourself as a parent or as a mother or as a father, sa opisina mo naman, if you are the boss, amen, may responsibilidad ka sa community kinagagalawan mo. Amen po ba? Amen. Tuloy po natin. There's a mandate or commission for the disciples ng ating Panginoon. Bakit po niya binanggit itong Matthew chapter 9 verses 35 to 36. Pero before they have to go outside, puntahan po natin ito pong Matthew chapter 10. Baba lang po tayo ng konti. Chapter 10 verses 5 to 6. Nasa introduction pa lamang po tayo. Matthew chapter 10 verses 5 to 6. Sabi dito, These 12 Jesus
sent out and commanded them, saying, do not go into the way of the Gentiles. So ang tinutukoy po muna ng ating Panginoon dito about the passion for the soul are not only sa labas, amen, but rather within the house of Israel. Tuloy po natin. Do not go into the way of the Gentiles and do not enter a city of the Samaritans. Verse 6, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. Bakit po? Kasi marami po mismo sa house of Israel are riwara. Amen? Alam natin na they are believers of Christ. Amen? But, may binabagit pito, before they were sent and do the mandate immediately to the Gentiles, ito pong 12 apostles na to, they have to go and do it first within the house of Israel. As if Jesus is saying, sabi ng Panginoon, before doing it to the Gentiles or the unbelievers, find the lost first within the house of Israel. At ang tinutukoy po dito sa kapanahunan po natin is about the believers. Kung ang tinutukoy po about the Gentiles, sa panahon po natin ngayon, ang Gentiles are the unbelievers. Amen po ba? But find first, sabi ng ating Panginoon, huwag ka muna pupunta sa mga hentil. Huwag muna kayong pupunta sa mga Gentiles, sabi ng ating Panginoong Jesus. But rather, go first. Amen. Kung masigasig tayo sa labas, sharing the gospel, reaching out people, amen, we are reminded by God to reach out also the people inside the church. Amen po ba? Amen po ba? Because there are people inside the church, although they are physically present, but their spirit are lumalayo na sa Panginoon. Lumalayo na sa bawat isa sa atin. Amen po ba? Kaya we are being reminded, huwag muna kayong pupunta sa labas. Ayusin muna ninyo. Ayusin muna ninyo, i-reach out muna ninyo yung mga tao sa loob ng iglesia. Amen po ba? May kausap po ba ako? There are many who needs to be restored. Tama po ba? There are many who needs to be restored, rescued, even healed among the brethren. Totoo po ba yung sinasabi ko? Amen? There are many who needs to be restored, rescued, and healed among the brethren. And there are many who are wounded and needs help. They are hurt inside out. Ano po ibig sabihin? Offended in the church. Sometimes they are being offended in the church. Tama po ba? May katotohanan po ba yung sinasabi ko? They are being offended in the church and as well as injured outside the church. Amen? Saan sila pupunta? Kung within the church, they are being offended. Outside the church, they are still being offended. Saan na po ang direksyon ng buhay? Kaya nga po sabi ng Panginoon, wag muna nyo i-reach out sa labas. Dito muna. Masigasig tayo. Share the gospel. Share the gospel. But sometimes we are, the thing is, nanineglect po natin reaching out people inside the church. Amen po ba? If this is the case, sabi ko nga po dito, where can they find relief and be restored? Kung yun yung sistema na kinagagalawan natin, yun yung sistema sa loob ng iglesia, as well as yun pa rin ang sistema outside the church, saan ang direksyon ng buhay? Amen? Meron pong tinutukoy ang ating Panginoon dito po sa Luke chapter 15, verses 1 to 32, pero hindi ko na po kailangan basahin. Sa verses 3 to 7, meron pong parable of the lost sheep. Brother Henry, can you post it? Parable of the lost sheep, verses 3 to 7 ng Luke chapter 15. Then, parable of the lost coin, dito po sa verses 8 to 10 ng chapter 15 pa rin. And parable of the lost son, dito po sa verses 11 to 32. Is it coincidence na binanggit ng Panginoon those lost within
one chapter. Hindi po coincidence yan. Meron pong binibigyan ng diin ang ating Panginoon patungkol po diyan. This parable illustrates God's love and concern for sinners. Jesus' attitude is sharply opposed to that of the self-righteous. Kaya galit na galit ang ating Panginoon sa mga self-righteous. Amen? Especially this sa verses 1 to 3 or 1 to 2 ng Philippians ay Luke chapter 15. Tignan po natin. Ito lang pong unang 2 talata. Brother Henrik, ready na po ba yan? Yan. Luke chapter 15, verses 1 to 2. Then all the tax collectors and the sinners drew near to him to hear him. Verse 2, and the Pharisees and the scribes complained, saying, this man receives sinners and eats with them. Kaya po, illustrate ng Panginoon, naggalit na galit siya with regarding to the self-righteous people. If you think to yourself that you are righteous without God, amen, you are in wrong direction. Because we are all unrighteous. We are only being righteous because of the saving grace ng ating Panginoong Yesus. Kaya there's someone out there who needs also to be rescued. And not only outside, ito po yung sinasabi ng Panginoon, even within the church. They are attending in the church. Minsan katabi mo pa. Amen? Pero hindi natin alam what is going on inside that person. Amen po ba? Kaya nga po, we have to address first what's going on inside the church before going outside. Amen? What is the use going outside if within the church, hindi pa rin ayos? Amen po ba? Kaya sinabi ng Panginoon sa chapter 10, nung binasa po natin, ng Matthew, bago kayo lumabas, ayusin niyo muna yung sa loob. Amen? The Pharisees, ito po sa mga parable nito sa chapter 15, the Pharisees correspond to the 99 sheep. Ito po kasi the lost sheep, the lost coin, the lost son. The Pharisees corresponds to the 99 sheep, the 9 coins, and the elder brother. While the tax collectors and sinners, who are sinners? Amen. We are still sinners. Amen po ba? Amen? While the tax collectors and sinners in the house of Israel correspond to the lost sheep, the lost coin, and the prodigal son. Kaya ganun na lamang yung galak. Amen? Nung taong nakatagpo dun sa nawawala. Bakit? Ganun po si ang turing ng ating Panginoon for every one of us. Amen? The key to unfold and do what Jesus did is to have that kind of love. Do you think without love, kayang gawin ng ating Panginoon yun? Amen? Hindi po pwedeng gawin. Because only the love that comes from God, the agape kind of love, the unconditional love, amen, kaya po nagawa ng ating Panginoong Yesus to deal with the sinners, to be with the sinners. Kaya ngayong umaga pong ito, pinamagatan ko po ang mensahe ngayon na, am I my brother's keeper? That sometimes, tayo po, we do not care. Di po ba? With other people, especially inside the church. Amen po ba? Kasi nasanay na tayo. They come and go, they sit here, mamaya nandyan, mamaya wala na. Okay lang. Kaya pag nawala sila, okay lang din. Amen? Pero hindi po yan ang intensyon ng ating Panginoon. Before you will be a blessing to other people outside church, be a blessing first inside the church. Amen po ba? It's a reminder for all of us. Amen? Amen? Because there's someone out there, there's someone inside the church, maaring katabi mo, may problema pala yan. May sama pala ng loob sa'yo yan eh. Amen? Meron palang nangyayari sa kanya na hindi natin nakakamusta. Amen?
Kaya nga po mahalaga, ayusin muna po natin. Although we have a mandate that comes from God na expansion. Amen? Pero do not forget that we have to expand mismo sa loob ng church. Am I my brother's keeper? Ito po, nanggaling po ito. Dito po sa Genesis chapter 4, verse 9. But nowadays, it is used as idiomatic expression. Pakialam ko sa kanya. Di po ba? Mga ganong mga lengguwahe. Nakita mo ba si ganon? Hindi ko alam. Pakialam ko sa kanya. Minsan sinasabi na, I'm not responsible for the action, behavior, or whereabouts. Nagiging idiomatic expression siya. Pero actually, it came from the Word of God. Dito po sa Genesis chapter 4, verse 9. Or whereabouts of my close relative or friend, not necessarily a brother. Often used to express frustration that such responsibility is assumed. Because we do not want responsibility. If we do not want responsibility, kaya nga minsan, we do not even care what is happening to people or to the person around us. Pakisabi po sa iyong katabi, topic ka ngayong umagang ito. Amen? It's a reminder for all of us. Amen po ba? Natawa po ang karamihan sa atin. Matthew chapter 22 verses 37 to 40. Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. And second is like it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets. Hindi mo ba natin napapansin? Sabi dito, you shall love your neighbor as yourself. Sometimes, in reality, hindi mo mamahal-mahal yung kapwa mo because you do not love also yourself. Minsan hindi mo namamahal, hindi mo na namamalayan, hindi mo na pala minamahal yung sarili mo. Kaya wala ka na rin pakialam, wala na rin tayong pakialam with other people. Ito ang sinasabi ng banal na kasulatan. You shall love your neighbor as yourself. 1 John 4:20 and 21. If someone says, I love God and hates his brother, ang sabi po mo doon, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he can see? And this commandment we have from him that he who loves God must love his brother also. 1 Corinthians chapter 14, verse 1. Pursue love and desire spiritual gifts, but especially that you may prophesy. Let love be your highest goal. Because without love, we cannot love other people. Amen? Wala pong driving force sa atin. We do not have driving force to love other people if we do not have that kind of love that came from God. Unless you be with the person, you will not grow in love. This may test the love you have for the person because of individual differences natin. Hindi po nagkataon na pinagsama-sama tayo ng ating Panginoon in one church. Amen po ba? We have different upbringings. Magkakaiba kultura natin. Pero sa Panginoon, pinagsama-sama tayo for a special purpose. Amen? At yung purpose na yan, dapat yun ang mailabas sa ating lahat. Different family background. Maari po yung family orientation natin magkakaiba. That's why it is hard for us na mamahalin yung kapwa natin in our own way. Amen? But because there's a love that comes from God, kaya po. Hindi po sasabihin ng Panginoon itong pagmamahal sa kapwa natin kung hindi po ito posible. Amen po ba? Meaning to say, it is possible. Naglagay po ako dito ng dalawa about our love for our brethren. Number one is
our priority is to love. John chapter 13, 34 and 35. A new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. By this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Meron po isang nagtanong sa akin, nung nagtatrabaho pa po ako, isang kaopisinahan ko po with other religion. Sabi niya, bakit kayong mga born again, pare-pareho naman kayong born again, pero hiwa-hiwalay kayo? Ba't di na lang kayo magsama-sama? Amen? Pero kung titignan po natin, totoo nga, we have the same faith sa ating Panginoon. Iisa po yung tinatawag nating sa tingin nila religion natin. Pero ba't hindi natin kayang pagsamasamahin yung sarili natin with other born-again Christians? Kaya nga po sabi sa verse 35, by this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Sometimes malungkot man isipin o sabihin that karamihan sa mga Christians within the church, tayo-tayo yung nagbabangayan. Amen? And other churches as well, parehong mga born-again Christians, tayo-tayo nagbabanggaan. Amen? Pero hindi po yun ang layunin ng ating Panginoon. Ang layunin ng ating Panginoon, pagsamasamahin tayo. Although we have differences, but still, amen, the purpose of God, yun ang dapat masunod. Unless it is not our priority, we do not care about them or what is happening to them. Amen? Kung di natin prioridad to love one another, okay lang. May mangyari sa kanya o wala, okay lang. Umaten daw hindi, okay lang. Bakit po? Kasi it is not our priority. But if it is our priority, if we are concerned to other people, even within the church, magtatanong tayo, anong nangyari? Baka pwede pang kunin, baka pwede pang ibalik, baka pwede pang masolusyonan. Amen? Amen po ba? And if it is not our priority, ganun talaga mangyayari. Amen? But, kailangan po natin maging priority po natin yon. Amen po ba? Ephesians chapter 5 verse 2, and walk in love as Christ also has loved us and given Himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling aroma. Patungkol pa rin po sa pag-ibig. Walk in love. Ito pong walk in love, ito pong pagmamahal to, ito pong isang sa mahirap gawin. Tama po ba? Especially kung magkaiba kayo, opposite kayo, mahirap mahalin yung taong yun. Am I talking with sense? Amen? Mahirap mahalin ang taong ganon. Bakit? It's because you have individual differences. Pero sabi ng Panginoon, walk in love as Christ also has loved us and given Himself. Hindi lamang po tayo minahal ng Panginoon, He gave Himself for us. He died for us. Amen po ba? Tayo sana yung nasa impyerno eh. Tayo sana yung direction natin sa impyerno. But because of His love, amen, because of His love, siya yung na-sacrifice on our behalf. Leviticus chapter 19, verse 18. You shall not take vengeance, nor bear any grudge against the children of your people. Amen? Ulitin ko po. You shall not take vengeance, nor bear any grudge against the children of your people. Ano po yung tinutukoy ng Panginoon dito? Within. Amen po ba? It is within, not outside. But you shall love your neighbor as yourself. I am the Lord.
Kaya nga po, we have to prioritize love sa ating iglesia. Amen po ba? Amen po ba? If this love is not our priority, people just come and go. Amen? Bakit po? Kasi hindi po natin mafe-feel yung pagmamahal within. Amen? Mafe-feel po kasi once the person entered in one place, if he or she is accepted or not. Tama po ba? Tayo po, pag napunta tayo sa isang bahay, di ba ramdam mo naman kung accepted ka o hindi? Amen? Tama po ba? Kami po dati nag-evangelize dun sa probinsya, nasubukan ko pong mapagbalibagan ng pintuan. Amen? So, you're not being welcome to that place. Babalik ka pa ba sa lugar na yon? Maaring hindi na. Bakit? You're not welcome eh. Amen? Same holds true po sa ating iglesia. If the person na dumadating ay nakakaramdam that they are not being welcome, they are not being loved, maaring hindi na po babalik. Amen? That's why we have to prioritize love in our church. Amen po ba? Amen po ba? May kausap po ba ako? Amen? That's number one. Pangalawa po, our pathway is to love as Christ loved us. Ano ba yung sinabing pathway? Paths or roads are made to make things easier. Probably we can reach our destination safe in the right time. Our pathway is to love as Christ loved us. John 15 verses 12 to 13. Sabi po rito, "This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friend." Jesus Christ laid down His love for us. Amen? Who can measure this love? Wala pong pwedeng makapag-measure na sa pag-ibig na binigay ng ating Panginoong Hesus sa bawat isa. He gave up the comforts, the joy, the adoration of heaven. Amen? He gave up yung kalangitan just for us to have a chance to be with Him in heaven. 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. And lastly po, dito po sa Matthew chapter 5 verse 44, "But I say to you, love your enemies. Bless those who curse you, and do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use and persecute you." If the Lord is teaching us to love our enemies, how much more to our fellow brethren? Amen po ba? Kung Panginoon, sinasabi niya, mahalin mo yung kaaway mo eh. Yung kapatid mo pa kaya? Amen? Meron pong kasabihan dito po sa mundo, blood is thicker than water. Pero sa atin po, ito pong kasabihan natin, being a believer of Christ, spirit is thicker than blood. Ito po yung tanong ko po kanina, will this be an easy task? Yung mahalin po yung kapwa natin, especially the fellow brethren. In reality po, it is hard to do, but with the help of the Holy Spirit, we can. Amen? Mahirap pong mahalin yung kapwa. Amen? Pero po, posible at pwedeng mangyari through the help of the Holy Spirit. In order to fulfill this commandment,
Amen? We have to focus our eyes on Him. Bakit po? Sabi sa Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before Him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. So love, our pathway is to love as Christ loved us. Ito po sa aking conclusion. Let all that you do be done with love. Dito po sa 1 Corinthians 16, verse 14. Lahat po ng gagawin natin, let all be done, sabi ng ating Panginoon, with love. Kasi kung yun ang isipin natin, yung kaisipan natin na in flesh, amen, maisasantabi yung individual differences. Sabi ko nga po kanina, will this be an easy task? Probably po hindi. Romans 15:5, may God who gives this patience and encouragement help you live in complete harmony with each other as is fitting for followers of Christ Jesus. Kaaya-aya, kaangkop-angkop. If we live in complete harmony with each other. 1 Thessalonians 5:11, so encourage each other and build each other up, just as you are already doing. Amen? So we have to encourage, we have to build up atin pong kapwa, especially among the brethren. Pero minilagay po ako dito, there's a warning. Because there's a thin line between doing what God wants us to do, expressing our love with other people, at saka po itong compromising. Sometimes, tayo po mga believers, sige na nga, para lang mapasunod natin siya. Tama po ba? Sometimes we yield ourselves, pinagbibigyan, to the point that we are already compromising. Sabi po sa Matthew chapter 10, verse 16, behold, I send you out as sheep in the midst of wolves. Therefore, be wise as serpents and harmless as doves. Gentle words are tree of life, a deceitful tongue crushes the spirit. Sabi po sa Proverbs 15, verse 4. Pwede pong ipaliwanag. Pwede po natin i-explain para po hindi tayo mag-compromise with them. At ang huling talata po, 1 Corinthians 13, verses 1 to 3. If I could speak all the language of the earth and of angels, but did not love others, I would only be a noisy gong or a clanging cymbals. Verse 2, if I had the gift of prophecy, and if I understood all of God's secret plans and possessed all knowledge, and if I had such faith that I could move mountains, but did not love others, I would be nothing. If I gave everything I have to the poor and even sacrificed my body, I could boast about it. But if I did not love others, I would have gained nothing. Amen? That's why love is the greatest of all. Amen? We have to reach out. Amen? We have to reach out our brethren inside the church. Amen? May mandate po tayo, passion for the souls. That sometimes yung mindset natin, yung soul na tinutukoy sa mindset natin, ay yung soul outside the church. We neglect the souls inside the church. Amen po ba? Amen po ba? Amen? Nakakaligtaan natin that there's someone inside the church that needs our help.
There's someone inside the church that needs our care. Amen? Mukhang okay lang sila. Mukhang okay lang ako, pero deep within me, I am crushed na pala. Amen? That's why we have to reach everyone. Amen. Dapat yung focus natin, not only outside the church, not only on unbelievers, but as well as unahin po natin sa loob ng iglesia. Amen po ba? Kasi marami po sa loob ng iglesia. Hindi lang po sa iglesia natin. Marami po sa loob ng iglesia natin that they are wounded. Amen? Hindi na po tayo magpapakalayo-layo. Marami po sa loob ng iglesia natin, they are wounded, they are crushed, they are hurt, they are offended. If no one will stand and have a care for them, amen, they are hurt inside, they are also offended outside, saan po sila pupunta? Amen? Our church should be a refuge for all of us. Amen? Ang iglesia dapat, dito po tayo napapalakas. Dito po tayo dapat nagkakaroon ng encouragement. Dito po dapat tayo nahihil. Sometimes, ang church natin ang nagkokos ng hurt sa atin. May kausap po ba ako? Amen? That's why we have to refocus our lives. Refocus our priorities sa iglesia. Amen? Maraming ginagawa outside. Maraming pwedeng gawin outside. Pero may kailangan po rin gawin inside. Amen? If you want to be an effective believer outside, reaching other people, first be an effective believer inside the church and reach people inside the church. Amen. Amen po ba? May katotohanan po ba yung ating pinag-usapan ngayong umagang ito? Amen? Masakit kung masakit isipin. Amen? That sometimes other people nawala sa iglesia, not because of problems in life sa labas ng iglesia, but rather nawala sa iglesia because of the people inside the iglesia, inside the church. Amen? We have to prioritize love sa loob ng iglesia po natin. Amen? Reach other people. Yung katabi mo, pwede mong i-reach out. Amen? Hindi lang nagsasalita yan, pero inside, offended pala siya. Inside, hurt pala siya. Amen? Be a blessing. Not only outside. I-refocus po natin yung mindset natin. Maraming pwedeng gawin outside, but first, fulfill the mandate inside the church. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. We sing this song as an sa atin pong pagbabalik ng pananaw sa itinuturo po sa atin ng ating Panginoon. He has a passion. Ating Panginoon po may passion po sa mga kaluluwa. Pero pinigyan po niya ng diin ang kaluluwa sa loob ng iglesia. Sabi niya, huwag muna kayong pumunta sa Gentiles, nor sa mga sa mga Samaritano. Gawin niyo muna yan sa loob ng iglesia. Gawin niyo muna yan inside the house of Israel.
meditate this message, ito pong sa aawitin po natin. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkabahabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkababagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso, pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Nagsusumamo. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkabahabahagi, sa pagkakampi-kampi. Make this a personal prayer sa ating Panginoon. Kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Nagsusumamo. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkabahabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso, pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Pag-isahin. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso, pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Hallelujah, hallelujah. Lord, here we are, acknowledging, O God, that we are sinners. Sometimes, Panginoon, we neglect to love others. Yung pagmamahal na tinuturo mo, Panginoon.
That sometimes we are the cause. That's why other people ay lumalayo sa bawat isa po sa amin. Lord, hindi po ito ang nais mo sa iyong iglesia. Ang nais mo, Panginoon, is we be united as one body. That's why, O God, we humble ourselves before you. Cleanse us from all our unrighteousness and help us to love other people. Not only the unbelievers, but as well as the believers. We thank you, O God, for your message for us this morning. And anyone, the Lord impressed my heart. If you need prayer, just come in front. If you are being hurt, if you need encouragement, take this opportunity. I don't know, God wants to do something in your life. That's why kung sino po ang nagnanais this morning, be released from all yung mga kabigatan na ating pong nararamdaman. Just come in here in front and we will pray for you. As the Holy Spirit says, today, if you will hear His voice, do not harden your hearts. Sabi po ng Holy Spirit, if you hear the voice of the Lord, do not harden your heart. Bakit po? Kasi if we refuse to obey the voice of the Lord, if we refuse to hear what He is saying, titigas po yung puso natin. Titigas at titigas yung puso natin to the point na magkakaroon na siya ng kalyo. Na kahit anong ministration, kahit anong salita po ang lumabas dito sa pulpito, wala na siyang talab sa atin. Bakit? Kasi we refuse to hear the Word of God. We refuse to listen to Him. Na kung nung panahon na hurting ka, na panahon na nasaktan ka, sabi nga po, it's a choice to forgive. It's a choice to be healed. It's a choice to have a fresh new beginning. Pero po, if you will refuse to what the Lord is saying, darating po ang punto, magiging matigas po yung puso natin. Kaya po sa Romans 1, kung babasahin po natin doon, because of the hardness of the heart of the people, sabi po ni God doon, He allowed them to have the lust in their hearts, to have a vile passion, to have a debased mind. Ibig sabihin po, dahil sa katigasan ng puso ng mga tao, hinayaan po ni Lord na mamariwara po sila. Pero sabi nga po, although they are worthy of death, but still the mercy of God endures. At yun nga po, that's why kaya rin po na-open ang salvation sa ating mga Gentiles dahil nga po sa katigasan ng puso ng mga Israelita. And I believe as the Holy Spirit is moving into our midst, katulad din po na nakalagay dito sa 1 Corinthians 3 verse 1 to 4, sabi po dito ni Paul, and I, brethren, could not speak to you as a spiritual people, but as too carnal, as to babes in Christ. I fed you with milk and not with solid food. For until now you were not able to receive it. And even now you are still not able, for you are still carnal. For where there are envy, strife, and divisions among you, are you not carnal, behaving like mere men?
For when one says, I am of Paul, and another, I am of Apollos, are you not carnal? Ano po tinutukoy dito ni Paul? Sabi nga po, pag meron pang strife, meron pang division, meron pang, kumbaga, yun nga, kumbaga sumasama pa yung loob natin. Yes, we are still in the flesh. Pero kung hirap pa rin tayo magpatawad, it's sad to say, kahit na 10 years, 20 years ka nang uma-attend, nakakarinig ng salita ng Diyos, but Paul is calling us still babes. Bakit? Kasi hindi tayo makapagpatawad, hindi tayo makapagmahal ng iba. Yung po tinuro sa atin sa umagang ito, we will be able to go outside at maka-experience po ng pagmamahal sa iba if we will able to learn how to have a selfless love. Ano po ibig sabihin nun? Hindi na tayo nakatingin sa sarili natin. Hindi na tayo nakatingin na nasaktan ako, hurting ako, wounded ako. Nakatingin na tayo sa iba. Kasi po, we're healed. We're full of love of God. Amen po ba? But if we are still in that moment sa buhay po natin that we can still see our hurts, nasugatan ako, nasaktan ako, may sinabi sa akin, meron ako narinig. Hello, church. Paul is saying we are still babes. We are not yet a matured Christian, and that's the reality. And I know God wants us to get out from that kind of state po, that we will be able to come into the maturity of being a true believer of Jesus. Kaya po sabi po ng Holy Spirit dun sa, sabi po dun sa Hebrews 3, do not harden your heart if you hear the voice of the Lord. Because if we will not hear His voice today, sad to say po, magiging matigas yung puso natin. Magiging kalyus yung puso natin. Pag sinabi pong may kalyo, di ba? Kahit ano mo dyan, tapik mo dyan, kahit anong, kumbaga, ano mo dyan, wala. Kasi may kalyo na. But church, you know, the good thing with our God, if we will just humble ourselves, acknowledge, Lord, naging matigas yung puso ko nitong mga nakaraan dahil nasaktan ako. Maraming nangyari sa buhay ko, but Lord, I want you to soften again my heart. I want you to make my heart na, Lord, marinig ulit ang boses mo, na maging totoo sa'yo. Hindi lang magsuot ng mask para makita ng iba na I am okay, but deep within inside, I am bleeding, I am hurting. Church, being a true believer of Jesus is being a true also to ourselves. Being true also to God. Na hindi po natin, na kahit hindi, kumbaga hindi mo kailangan magbalat kayo na okay ka. Hindi mo kailangan magbalat kayo na maayos yung puso mo. If you are in that position, as Pastor Alvin says, we are opening the altar po, and we believe the Holy Spirit wants to set us free from all the captives of the enemy, from all the bandages po ng kaaway sa buhay natin. And sabi nga po dito sa Matthew 6:14-15, for if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Ano po ibig sabihin nun? Pag daw po nagpatawad tayo sa iba, sa mga nagawa nila sa atin, patatawarin din daw po tayo ng Diyos Ama sa langit. Pero kung hindi po tayo magpapatawad, it is Jesus who was saying, hindi din po mapapatawad yung kasalanan natin. Kaya nga po sabi po, di ba? Do unto others what you want others do unto you. If we want to be, if we want our hearts to be set free from all kinds of hurts, from all kinds of pains, tayo po mismo muna, let's release forgiveness to those people kahit hindi po sila humihingi ng tawad sa atin.
Let's ask God to fill our hearts with His love, that we may be able to also to love others kahit hindi sila kamahal-mahal. Kahit grabe yung ginawa nila sa'yo, ginawa nila sa atin, but if the love of God shed abroad into our hearts through the Holy Ghost, ikaw po, kahit ikaw ma-amaze ka, kaya mo silang mahalin ulit. Amen? Kaya mo silang patawarin. Because sabi nga po, it's not by our own might, it's not by our own power, but it's by the Holy Spirit who is living in us. Amen? Because it's the Holy Spirit will give us power to do so. Kasi po sa sarili nating kakayanan, pag flesh natin yung pinairal natin, pag yung soul lang mismo natin pinairal natin, hindi po tayo dadating sa point na magkakaroon tayo ng compassion sa iba. Kasi makikita lang natin yung sarili natin eh. Kita natin yung sarili natin, hurting tayo, tayo yung kailangang i-reach out, tayo yung kailangan Kaya kung this morning po, if you know that you are that person na kailangan kang i-reach out, na kailangan kang, kumbaga ikaw mismo, you need help. Sabi nga po, katulad na binanggit ni Pastor Alvie, the church should be a place where it can be our refuge because it is where the Spirit of the Lord is. Amen? If there were times that the church itself or kung sino man po, maaring dito sa church na to, sa ibang church, you have been offended in behalf of the body of Christ, we are asking forgiveness to you. In behalf of the body of Christ, we are saying to you that you are loved, that you are precious. At nais po ng Diyos na lahat tayo dumating sa point that we will be freed, that we will be set free, that we will have that kind of liberty that Jesus had done for us on the cross of the Calvary. Maging ganun din po sa inyo sa mga nandyan sa tahanan. If you have been offended by the church, if you have been offended by anyone else, forgiveness is a choice. Forgiveness is a choice, and choosing love is a choice. Amen po? Kaya nga po meron ng Panginoong Hesus. Kaya nga po dinemonstrate ng Panginoong Hesus what kind of love. Di ba po, kahit ang Panginoong Hesus nakapako na siya sa krus ng Kalbaryo, sa napakarami ng, kumbaga, dinuraan siya, hinagupit siya, kumbaga, lahat ng masasamang salita maaring sinambit sa kanya. Pero ano pong sabi ng Panginoong Hesus habang nakapako siya sa krus ng Kalbaryo? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Panginoon, Diyos Ama, patawarin mo sila, hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Alam niyo po, if we will receive that love of Jesus into our hearts, masasabi po natin yun sa kapwa natin, na nagbigay ng sakit, na may nakagawa ng masamang bagay sa atin, we will be able to say that because of the love of God, because of the love of Jesus. Amen po? So this morning po, as the Holy Spirit is moving, if you are that person that needs to be prayed for, that needs to be reached out, pwede po kayong lumapit dito sa unahan. Sabi nga po, let the love of God embrace each and every one of us. Let the love of God rules into our hearts. At makita po natin yung kalayaan na gustong ibigay sa atin ng banal na Espiritu ngayong umagang ito. Na tayo po mismo dumating sa pagkakataon, we can already reach out others kasi tayo po, we're okay, we're healed, we're renewed, we are refreshed. Amen?
Kaya po sa umagang ito, don't be afraid na baka i-judge ako o kaya ay alam nila na hindi okay yung puso ko. No, sabi nga po, let's just the love of God flow upon it in our hearts this morning. Can we sing that song, Power of Love? Hallelujah. Oh yes, oh God. Oh Holy Spirit, freely move into our midst this morning. Oh, we pray, Holy Spirit, heal every soul, oh God. Heal every wounded soul, oh God. Every hurts, every pain, oh God. Lord, let it be healed, oh God, here in your presence. Let it be healed, oh God. Let their hearts be restored, oh God. Embrace each and every one of us with your love in the name of Jesus. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Let the power of your love, oh God, Lord, fill every heart, oh God, this morning. Let every, oh God, hearts, oh God, who have, oh God, Lord, Lord, nandun na sa point na na-harden na yung puso nila, na may kalyo na yung puso nila. Oh God, wala pong matigas na puso sa iyong presensya. You can soften every heart, so God. You can, oh God, renew every heart. Lord, let the heart of stone become a heart of flesh, oh God, here in your presence. Oh, yes, Lord. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I've seen in me will be stripped away by the power of your love. Let's sing it again. Lord, I come to you. Lord, I've come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Oh Lord, I come to know. Lord, I come to know the weaknesses I've seen in me will be stripped away by the power of your love. Oh, hold us close, Lord, in your embrace. Lord, let your love, oh God, freely move. Oh, yes, oh God, Holy Spirit. Huwag mo pong hayaan, Panginoon, na may lalabas sa lugar na ito na dala-dala pa rin, Panginoon, ang kabigatan. Dala-dala pa rin, Panginoon, ang mga sakit, Panginoon, sa kanilang mga puso, oh God. Oh, yes, oh God, Holy Spirit. Oh, yes, really move in your power. And just as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me on by the power of your love.
gusto ko lang po ibahagi po sa bawat isa. Nung pong Friday, nung nag-soaking po kami dito, as we were in the presence of the Lord po, may pinakita po sa akin ang Holy Spirit na isang agila na nasa bundok po siya, pero nandun lang siya sa isang parang kumbaga nasa batuhan lang siya, nasa bato lang siya. Tapos po, parang yung mata po ng agila, na pag tinignan mo siya, alam mong may nararamdaman yung agila po na yun. Kasi, kumbaga, di ba parang sa tao po, alam mo pag may sakit yung tao kasi malamlam yung mata, di ba ganon? Nung din pong nakita ko yung agila na yon, parang kumbaga, nakita ko po na there's something na may hindi maganda dun sa agila na yon. And then, bigla ko ang next po, dun, nung after nung agila na nakita ko po, next po, alam niyo po yung di ba? Pag merong sugat na sariwa, di ba po, kumbaga, imagine niyo po yung parang karne, di ba, na kinatay na mapula, ma-pinkish na mapula, na may dugo-dugo, na gano'n, di ba, yung mga bagong katay na karne. Parang may ganun po, na parang sa isang square na ganun, na parang kunwari po yung TV, puro sugat po siya, yung Pero alam ko po, yung sugat na yon dun sa agila. At then bigla pong merong kamay na may dala-dala po siyang parang white na itinapal niya po dun sa sugat. Tapos po nung itinapal niyang ganun, bigla ko pong nakita na yung pong agila, bigla niyang kinampay yung pakpak niya. Na para pong nung dumantay yung kamay na yon at dala-dala yung puti na yon, kumbaga parang bumalik yung sigla nung agila at yun nga po, ready na siyang lumipad ulit. Tapos yun nga po, kumbaga, tas yung mata niya, yung parang biglang nagningning na parang ready to, yun nga po, to soar na, ready na lumipad. At alam niyo po ba, church, ang naging po sa akin ng Panginoon nung Wednesday nga, nung Thursday na yun, nung Friday po na yun na soaking dito sa church, is yun nga po, kumbaga, katulad po ng iglesia natin, we have been wounded in so many ways. Hindi lang po individually, but even as a church. Tinawag po tayo ng Diyos bilang maging agila. Diba? Pag po katulad ng agila na nakita ko po sa vision, pag may sugat ka, hindi ka makakalipad eh. Nandun ka lang sa batuhan. Yes, you are in the high place, pero hindi po nilikha ng Diyos ang agila na magstay doon, di ba? Kaya nga po binigyan ni God ng pakpak yung agila para to soar up high. Di ba? Even nga po, kumbaga mag-glide sa mga wind. At yun nga po, kumbaga go beyond the storm. Sabi nga po, ang tanging ibon na nakakasabay sa bagyo ay ang agila. Tama po ba? The rest po, pag po may bagyo, nagtatago na yan. 'Di ba? Yung manok, yung mga pabo, yung mga duck, na pag alam nilang may bagyo, pumupunta na sila dun sa kung nasan yung bahay nila or may lunggaman sila. Pero po ang agila, hindi. The moment na paparating yung bagyo, kumbaga, sumasabay po siya. Alam niyo po ba, church, ay yung pong pagkakatawag sa atin ng Diyos. Pero dahil nga po, as a church, we have been wounded. But yun nga po, by the goodness, by the grace, by the love of God, pinakita po ng Panginoon that His healing has come. His healing has come. At kaya po yung agila po na yon, hindi na siya nanatili dun sa bundok kung nasan siya. But he was able to flap his wings again and ready to soar up high. Alam ko po that the Lord has started to heal each and every one of us, and even as a church. Bakit po? Because the Lord has called us to soar up high. The Lord has called us to go beyond every storms na kakaharapin po natin. Kaya po,
I believe na, yun nga po, sa narinig po natin ngayong umagang ito, lagi po nating baunin yung pagmamahal ng Diyos saan man tayo pumunta. Because sabi nga po, it's only the love of God that will cause us also to love others even as we love ourselves. Amen po. Kaya po, sa umaga pong ito, hindi, huwag niyo pong hayaan na natapos sa lugar na ito, but it is just the start of what the Lord is doing sa buhay po ng bawat isa. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, tinawag ka ng Diyos bilang maging agila. Tinawag ka ng Diyos para lumipad. Tinawag ka ng Diyos na mag-go beyond sa mga problema, sa mga storms ng buhay. Amen? Ayun po ang pagkakatawag ng Diyos sa atin. Kaya po sa umagang ito, praise be to our God. Alam ko po na ang bawat isa sa atin, nag-minister po ang Holy Spirit. Hindi man kayo pumunta dito sa unahan, but we believe as our hearts were opened, meron pong ginawa ang banal na Spirito sa buhay natin. Amen? To God be all the glory. Amen. Dako po tayo sa ating tithes and offering. For sharing lang po, gusto ko lang pong siguro parang logic lang. Alam po ba natin yung mga insurance? Like mga life insurance, health insurance, mga death insurance. For example po, di ba, sa mga nagtatrabaho, di ba, every sahod natin, nakakaltasan tayo ng Pag-ibig, PhilHealth, and SSS, and tax, gano'n, di ba? And one of the health insurance doon is yung sa PhilHealth. Bakit po ba may mga insurance? So, for example, yung life insurance, mga Sun Life, PruLife, etc. Di ba? Ang lahat po ng ito, yung mga insurance na ito yung nag-guarantee para hindi po maapektuhan yung income or yung pinagkakitaan nyo once dumating po yung mga problema or sakuna sa buhay natin, di ba? So in line po sa ating tithes and offering, basahin ko lang po ulit yung favorite verse natin pagdating po sa tithes and offering, yung Malakay 3:10 to 12 po yung ano natin. So sabi dito, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. Bakit po ba kailangan talaga natin magbigay ng tithe? Ito pong tithes na sinasabi dito in our current generation. Ito po kasi yung nagsisilbing nagpapatakbo ng bahay ng Panginoon, ng isang church. Ito yung nagbibigay ng love gift sa mga full-time natin. Ito yung ginagamit para sa kuryente ng church natin, sa mga bills ng church natin. And sabi dito, and try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Sino po ba sa atin yung gusto na pagpalain ng Lord ng sobra-sobra o maapaw? Di ba lahat tayo? Amen? So, isa po sa mga commandment ng Panginoon yung pagbibigay po ng tithes natin. Ito po yung pinaka-favorite verse ko dito sa Malakay 3 to 12. Yung 11 po. Ito yung favorite ko dito. Sabi dito, and I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. Ang Lord po ang nagsabi nito na i-rebuke niya or poprotektahan niya yung mga crops mo. So, in line po dun sa shinare ko kanina about sa insurances, sa mga, for example, di ba, meron din yung mga St. Peter, di ba? So, di ba itong mga insurance na to, ang ginagawa niya,
pag nagkaroon ka ng sakit or merong kamag-anak na, for example, namatay, di ba, sa mga life insurances, may nakukuha sila, may nabibigay para makatulong sa finances. Kasi alam naman po natin sa panahon ngayon na pag nagkasakit ka, pag na-hospital ka, talagang ang laki ng binabayaran sa hospital. So ang ginagawa ng mga insurances na to, kino-cover niya yung dapat na babayaran mo, yung insurance company yung nagbabayad. Maalala ko lang po nung one time po na nag-work ako dati sa May Makati sa RCBC. One time po kasi noon na-aksidente ako sa motor na parang muntik na ako mabangga ng taxi. So sumemplang ako. Pero ano po yun papasok ako sa work. Pero tuloy pa rin ako pumasok sa work. And then yun nga po, nung pagdating ko sa work, parang nag-share ako dun sa team leader ko na yun nga, na-aksidente ako. Parang nasugatan yung simula tuhod ko hanggang paa. And then sabi, sige, punta ka dun sa